Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kathleen. Ngayon po ay magmumukbang na naman po tayo ng chicken kare-kare. Ayan po. Ito po yung gulay po nung aking chicken kare-kare. May talong, may sitaw, may pechay. Ito po yung sarsa. At ito po yung bagoong. Mayroon din po pala ako ditong pa-dessert na mangga. Ito pang aking rice. Ang aking pong mukbang ngayon ay special online collaboration with Simple Bisdak Mukbang. Kay Simple Bisdak Mukbang po. At para po mas lalo pa natin makilala si Lods Simple Bisdak Mukbang, narito po ang kanyang short video clip. Pasok, Lods! Bisaya ko. Unang subo. Ang sarap. Mm. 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 So ayan po, nakilala na po natin si Simple Bisdak Mukbang. Ayan po, sabayan nyo na po akong kumain. Ayan po, kain po tayo. Chicken po. Unahin ko. Ayan po. Unang subo po para kay Simple Bisdak Mukbang at sa kanyang mga subscriber. At sa akin din subscriber. Kain tayo. Unang subo po para sa inyo at sa aking mga viewers ngayon. Sa mga viewers, kain tayo po. Sausaw po natin. Ayan po, kain tayo. Ah. Kain kayo. Iniwalay ko na po yung sauce nung kare-kare dito po. Hindi ko na po hinalo dyan. Kain tayo, guys. Kain po. Uro nga kita. Dito pa rin po ako sa bahay ng ate ko. Dito pa rin ako nagmukbang. Request ng mga pamangking ko, dito muna ako magmukbang. Ayan po, kain tayo. Isa ko may tulong. Walang tulong. Wala. Wala. Puno yung bunga. Wow, kagabayan na. Ulit mo naman.
Ito po yung bagoong. Mag-utsara po ako dito. Mm. Sarap. Kain kayo. Talong po. Yung gulay po, in-steam lang po ito. In-steam ko na lang po. Para iwas sa mantika. Inom tayo. Meron nga po pala ako dito ng Sprite. Sarap. I thank you, Lord. Si Simple Bisdak Mukbang nga po pala ay nakabase po siya sa Abu Dhabi. Ang kanya pong province ay taga Davao po. Ayan po. Dito po sa Pilipinas, taga Davao po siya. Doon po siya nag-work sa Abu Dhabi. Simple Bisdak Mukbang po. Huwag po natin kalilimutan, paki-like, share, and subscribe po ang kanyang YouTube channel. At paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa kanya mga ina-upload na video.
Hindi ko na na-video yung pagluluto ko. Simple Bisdak po. Guys, supportan po natin siya. Supportan po ang kanyang YouTube channel. Like, share, and subscribe po. At pakihit na rin ang kanyang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga ina-upload na video. At nagpapasalamat din ako kay Loads Simple Bisdak Mukbang dahil pinaunlakan niya ang aming online collaboration na ito. Maraming salamat, Loads. Guys, marami po ito. Hindi ko po ito mauubos. I-share ko po sa aking mga kasama dito sa bahay. Yung mga minumukbang nga po pala ni Loads Simple Bisdak Mukbang. Grabe po, ang sasarap po ng mga minumukbang niya. Mga putok-batok talaga. Putok-batok kung putok-batok. Sobra. Grabe kumain. Sarap kumain. At bukod sa lahat, laging ubos. Simot sarap. Hindi ko siya hindi ko mapapantayan yung sarap niyang kumain. Ang sasarap lahat ng kanyang minumukbang. Lagi kong inaabangan dun yung yung dragon fruit. Di ako nakabili nun, di ako makahanap dito. Gusto ko rin yung ganong prutas eh. Maraming benefits yan yung prutas na yun. Dragon fruit. Sarap. Sarap. Happy Mother's Day nga po pala. Advance Happy Mother's Day nga po pala sa lahat po ng nanay. Happy Mother's Day po bukas. Advance Happy Mother's Day sa aking mama na si Melinda Manuel. Happy Mother's Day din po sa aking lola at sa aking mga tita, aking ate. Happy Mother's Day in advance. Ayan po. At sa lahat po ng nanay po na nagmumukbang,
kasama ko nagmumukbang po, Filipino mukbangers. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. At sa mga mami po na nag-a-attend ngayon ng aking premiere, Happy Mother's Day po sa inyo. Ma'am si Babes, Happy Mother's Day po. Kay Mamita Brainy Lagangan, Happy Mother's Day. Kay Christine Cecil Ogawa, Happy Mother's Day po sa inyo. Mother Shingo, Happy Mother's Day. Ma'am Shirobi, Happy Mother's Day. At sa mami po ng aking kakulab at sa kanyang asawa, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po in advance. Grabe po, busog. Simple Bisdak po, pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Paki-like, share, and subscribe po. At paki-hit na rin ang kanyang notification bell para lagi kayong updated sa kanya mga ina-upload ng mga videos. Ayan po, pakisuportahan po natin. Huwag po natin kalilimutan. Sabi pong init. Init na ngayon, sobra. Sarap. Huling subo po para sa inyo. Para kay Simple Bisdak Mukbang. Huling subo po. Tapos mag-dessert na po tayo. Dessert po tayo. Yummy ah. Ang dami. Marami pa po ako natira. I-share ko po yan sa mga kasama ko dito sa bahay. Ayan po. 2 hita lang, busog na ako. Yan, kain pa po tayo ng mangga. Ayan po. Tamis po ng mangga. Guys, huwag po natin kalilimutan, Simple Bisdak Mukbang po. Pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Paki-like, share, and subscribe po. At paki-hit na rin ang kanyang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga ina-upload na video. Busog.
Ay, salamat sa Diyos. Maraming salamat sa Panginoon. Nabusog na naman po ako. Thank you po sa biyaya. Ayan po, shoutout po tayo. Shoutout kay babaeng maharot. Ma'am si Aye Vlog, shoutout. Joy Rica 8, shoutout. Rafael Smith, shoutout. Catherine Gaviola Vlog. It's Ayen Time. Yantot Mukbang. Unpark Mukbang. Paparon TV. Lutuing Pachams. Buhay GP. Yan po. Shoutout po. Lit Calderon po. Shoutout po. Pinoy Montes Twin. Shoutout po. Christine Cecil Lugawa. Kay Christine Cecil Lugawa po na may YouTube channel na po yung kanyang anak. Ayan po. Pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Bajing po. Shoutout sis. Jewel Dison. Shoutout. Mamita Brin Nilagangan. Shoutout po. Happy Mother's Day. Abby Calderon. Shoutout. Grace Calderon. Shoutout po. Raquel Calderon. Shoutout. Sa Calderon family po. Miga love. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout. Kay JC Pastrana. Shoutout. Jing Suyat. Shoutout. Sumiyami. Shoutout. John Pig. Shoutout. Dish Carter. Shoutout. Mother Shingo. Shoutout. Happy Mother's Day. Ma'am si Liza. Shoutout. Happy Mother's Day sis. Ma'am si Babe. Shoutout po. Happy Mother's Day. Ma'am si Ruby. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po in advance. Sheila Almendra. Shoutout po. Jocelyn Salalila. Shoutout. Alpe Aldovino. Shoutout po. Giants Fan Vlog. Shoutout. Happy Mother's Day sa inyong mami. GR Magtulis. Shoutout. It's me Grajen. Shoutout. Happy Mother's Day sa inyo. Sisi. Jin Jakay Denise Mar. Shoutout. Reyna ni Tunying. Sisi. Sisi Happy Mother's Day. Ayan po. Nancy Suson. Shoutout. Star ASMR. Shoutout. Roda Cruz. Shoutout. Cebuana ako. Shoutout. Arsaga Mukbang, shout out, Sisi. Marte Atendido, shout out, Lods. Inday Iyat, shout out. PG Family Mukbang, shout out. Kimpox Vlog, shout out. Mukbang Twinies, shout out. Happy Mother's Day po. Jinhing Kapare, shout out. Happy Mother's Day. Tagauma TV, shout out. Shout out, Lods. Makulit na po Makalola, shout out. Jigs TVE, shout out po. At Happy Mother's Day po sa inyong asawa, sa inyong may bahay. Happy Mother's Day in advance po. Tolbuloy Mukbang, shout out. Liz Lapang Channel, Happy Mother's Day Sisi in advance. Sally M, shout out. Norsunga Vlog, shout out. Ace Tambay, shout out. Biyoko po Drip, shout out. Gidax po Drip, shout out. Kalina Brothers, Kikay Kribings. Si Bila Fan Vlog, shout out. Sisi, Happy Mother's Day in advance. Meron FJ, Happy Mother's Day Sisi. Pambansang Matakaw, shout out. Ining Mukbang, shout out. Honey Miss TV, shout out. Hungry Colette, shout out. All About Me, Sisi, Happy Mother's Day. Lin TV Vlog, shout out. Yanko Family Mukbang, Happy Mother's Day po in advance. Yana po, shout out po. Dapo DP po at sa Dapo DP Armies po. Ayan po. Shout out sa inyo, Sisi. Grace ASMR Mukbang po, shout out. Fernan Constantino po, ayan po, may YouTube channel na rin po siya. Pakisuportahan po ninyo ang kanyang YouTube channel. At ayan po sa aking pinsan din po na si Dexter Girl Vlog. Ayan po, meron na rin po siyang YouTube channel.
please po, pakisuportahan po natin. Kay Chef Obang po, Happy Mother's Day. At sa aking kakulab ngayon na si Lods Simple Bisdak Mukbang, please po, pakisuportahan po natin ang kanyang YouTube channel. Like, share, and subscribe po ang kanyang YouTube channel. At pakihit na rin ang kanyang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga ina-upload na masasarap na video. At nagpapasalamat din po ako sa iyo, Lods, dahil napaunlakan mo ang ating online collaboration na ito. Maraming salamat sa iyo, Lods. Mega love shoutout po sa lahat po ng mami dyan na nanonood ngayon. Ayan po. Happy Mother's Day po in advance sa lahat po ng mami. So ayan po, tapos na po akong kumain. Share ko po ito sa aking mga kasama sa bahay. So ayan po, dito na po nagtatapos ang aking video. Please like, share, and subscribe po ang aking channel. At pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang video. Thank you for watching, guys. Maraming salamat. Bye-bye. Stay safe po. Happy Mother's Day sa lahat.